Ko, pag bakasyon, relax lang. Bakit naging helper driver bodyguard ako dito? Pero okay lang, masaya naman kasi kasama ko ang pamilya ko. Unang araw sa diet, namili agad kami ni Manijera ng paninda para sa tindahan. Yung perang inuwi ko ay dito ko pinunta sa negosyo ulit para mag-rolling na naman at nang hindi maubusan ng budget. At ito nga, nasa HP kami para mag-restock ng mga paninda at dito kasi sa HP may credit limit kami kasi pwede itong pang negosyo. Dati nagsimula lang kami sa 1,000 pesos noong 2015 hanggang sa ngayon ay 12,000 pesos na yung credit limit namin kasi hindi na nga nila tinasan dahil sa COVID noong 2020. Pero okay lang kasi nga malaking tulong ng grocery na utang. Monthly babayaran namin yon para mapaikot sa tindahan. Diba? Libre pihunan pag may diskarte ka sa negosyo. Halos karamihan na ng paninda namin ay utang. Meron din naikot sa tindahan namin mga suppliers na nagpapautang kagaya ng Winston, Marlboro, Emperador at iba pa mga supplier. Diba ang laking ginawa sa pera kung karamihan ang pinapaikot natin ay pera ng supplier at hindi sa atin. So, yung perang dala ko ay pambili yun ng mga kailangan sa bahay na magpapagaan sa mga trabaho namin. Ang hirap kasi talaga pag yung wala kang puhunan. Pero dahil nga trusted na kami at talagang lumaki na yung tindahan, weekly may nagpapautang na sa amin. Hindi yan mga Bombay na nagpa 5-6 ha. At ito nga, pumila na kami sa cashier para magbayad. Tip ko lang po sa mga gustong mga negosyo na kagaya kong OFW. Alam po natin yung mga supermarkets na magpapautang. Mga suppliers na magbibigay ng credit, weekly or monthly, ang bayad ay malaking bagay para sa negosyo. Iwasan din po natin yung magpautang sa tindahan dahil sigurado pong hindi tatagal ang tindahan nyo at malulugi yan. Katulad namin, 9 years na kaming nagtitinda at masasabi kong still growing pa rin kahit papano. Hindi din po biro ang pagninegosyo. Dapat po ay mabusisi kayo lalo na sa mga resibo dahil dyan po din yung kukunin ng tubo. Then, yung mga supplier po ay siguranduhin doon pong i-check ninyong maigi ang ibinababa kung tama ang bilang. Dahil pag may isang pirasong kulang dyan o isang box na wala dyan ay siguradong lugi ka na nang hindi ka nag-aalam. Tandaan po na mahirap malugi lalo na kung ang perang pinaghirapan natin ay ang pagsasakripisyo natin na malayo sa pamilya. Tapos bigla na lang tayong malulugi. At ito nga, bumalik pa kami para sa 3 cards na puno na naman. Diba ang sarap ng feeling ka OFW na ang perang pinaghirapan ay namamanage ng tama at hindi nalulustay sa mga walang kwentang bagay. Paano ka OFW? Sana ay nabigay ko yung magandang tip para sa negosyo at paghawak ng pera.